Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa katikon mo sa mga rinarinaw karaka bayang masabar ay nasukan bal o makiraga masamok. Espesyal pangurmat ko bayang masabar imang udang makiraga. Sa tiga kang apakan dunia karaka permana sa salam sa katiin na pamamakin gaga tangkay nga bilin sa sudi sebab ko ay buada kalong bisa pawing di nada aluin yan subari sukad ng tanong rabul alamin sa katin na pamamakin gaga wassalam tangkay nga bilin sa sudi ba iya masabar. Anak
selama bina pamayo bui karadan sawang orang punung manon sirana manggarnang sa pamayo bui kagending orang